As you begin the quiet journey uphill, each step is more than just a climb. It's a reflection of suffering, love, and sacrifice of Christ. Matatagpuan ang Stations of the Cross ng Bayan ng Natividad sa Bachelor East bago marating ang tanyag na ayat ni Apo Jesus. Each station tells a piece of the greatest sacrifice ever made. And with every pause, every prayer, and every breath taken along the rail, you're reminded not only of His suffering but also of the depth of His love. Habang paakyat ako, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang. Aside from the heat and exhaustion sa pag-akyat, ngunit sa kabila nito, dahil sa mga alaala ng kanyang sakripisyo, hindi ko mapigilang maluha dahil ramdam ko na ang aking paghihirap ay hindi matutumbasan ang kanyang pinagdaanan. Every station is an invitation to pause, reflect, and pray. Each moment of stillness is a call to remember. Sa aking pagbaba, magaan na sa pakiramdam. Hindi lang sa katawan, kundi sa puso. Bitbit ko ang katahimikan, ang panalangin, at ang kapayapaang minsang hinahanap ko. Indeed, you go down changed not just physically, but spiritually. Mula sa taas ng ayat ni Apo Jesus, tanaw ang buong bayan ng kanyang ginayakap at pinapangalagaan kasama ang pangako ng pagmamahal at gabay katuwang ang Our Lady's Nativity Parish Church sa patuloy na pagpapala sa mga Natividanians.